Opo, Dakilang Diyos sa mga banal, Diyos na makapangrihan sa lahat. Hallelujah sa matamis at kabanal-banal ng pangalan mo po, pinakamamahal na pinuso sa aming Dakilang Diyos. Sa so, nadalangin po ng aming pong dearly beloved Pastor, Evangelist Willis Meda, your end time prophet, mensa ng paamang banal, hallelujah. Kami pinagpasalamat sa matagumpay na aming pong overnight holy worship service. Hallelujah sa iyo pong pagkilo sa aming kalagitnaan, sa mga... Noon ang bahagi na tapos na at narito po kami malapit ng sa, sa pinakamahalagang bahagi ng managawain ng pag-aaral na iyong salita. Minsan ang pang uh, kami iyong uh, marapatid malapit ng sa oras nito ito. Patuwarin mo ang iyong abang lingkod. Ang bawal sa malapit sa aming mga pagkukulang, pagkakamali, pagkakasala. Pagpalain mo po ang iyong banal salita. Ang iyong abang lingkod malapit sa ganang sa akin. Wala akong akin sa bagay na ito. Pagpalain mo po ang bawat uh, kalawang uh, narito malapit ng sa aming mga Uh, makakapatiran, mga mga baguhan, mga pinuon, hallelujah, bukos ang mga kalang puso, pangunawa, maunawaan ayang banan, salita, mga pinuon, tulungan mo po kung may pangaral ito. Laki pang pag-ibig, kapangyarihan, karunungan, panampalatayang nagumula sa iyo, hallelujah, at sa iyo po nga, dakila, makapangyarihang pangalan, aming pinapalayas at tinatuboy ang mga hadlang gawa ng kaaway sa aming kalagitnaan. Ang believe and doubts cast out right now in the mighty name of Jesus. Victory in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. First and foremost, we give the highest praise, honor, worship, majesty, power unto our loving God. In the sweetest name of the Lord Jesus, our uh, Savior and Lord. And we give double honor and respect to our dearly beloved pastor. Beloved honorable evangelist, Holy Star time prophet of our God. Hallelujah. And uh, we always remember and cherish and treasure the blessed teaching in life. of our blessed Pastor Lino Kumon Almeda, uh, and uh, to the beloved children, beloved Almeda children, at isang pinagpalang uh, madaling araw na po sa lahat po nang narito. first God. Tayo po mong ay minsan ng pang uh, makinig po ng salita ng Diyos. Atin po ng uh, pag-aralan ito po, maminamahal, life passing storm, mga mga bagyo na dumaraan sa buhay ng tao. Praise the Lord. Ating pong pag-aralan na saan ba ito nag... Uh, ano ba ang uh, mga uring bagyo mga minamahal na pinagdadaanan ng tao at bakit pinapahintulot ng ating mahal ng Panginoon at sino ba yung uh, responsible mga, mga minamahal pinanggagalingan ng mga bagyo sa buhay ng tao at ano yung ating dapat gawin ano yung ating pong matutunan Gano'ng kahalaga nito mga minamahal na ating mapaghandaan sa ating buhay dahil punong-puno ang salibutan mga minamahal ng uh, bagyo. Una, may tatlong klase po ng bagyo. Una, mga minamahal natural storm. Ang dulot, mga pagbaha, landslide, na nagdudulot ng pagkasira ng mga ari ng tao halaman na uwi yung uh, nagbubuwis ng buhay Uh, dulot po ng uh, mga natural calamity, mga typhoon, mga minamahal, hurricane, natural po yan na nangyayari. Ikalwa po, ito pong uh, tinatawag pong uh, emotional storm. Ikatlo, ito pong spiritual storm. Yung pong emotional storm na ito yung naranasan po ng mga tao na somebody rejected you, A group of people rejected you, mga minamahal. Ikaw ay nareject sa kumpanya. Ikaw ay itinakwil ng iyong pamilya, ng kapwa-tao. Na naroon na yung pongdul nito ay emotional storm. Anxiety, depression. Kumbaga po ay uh, mahirap tanggapin. Lalo sigit, sino ba nga uh, nagkakaroon ng mga depression? Yung pong nagpapakamatay na uwi sa ganun, mga minamahal. Yung pong mga ang sabi po nga sa pag-aaral, yung mga matatalino, dahil sabi po ng Biblia, ay uh, pag, pagdami ng kaalaman, pagdami ng kalumbayan. At nangyayari po itong emotional storm, kristyano ka man, hindi kristyano, ikatlo, yung spiritual storm. Na yun ating bibigyan ng pansin na nangyayari, bakit nangyayari, saan ito nanggagaling, at paano tayo mga minamahal magtatagumpay sa mga bagyo po ng buhay. Basahin po natin sa katmo ng Psalms chapter 107, dito po sa verses 23 up to verse 32. Ihanda e po natin ang Luke chapter 22 verse 31 hanggang 34. Talon po tayo sa verse 25 hanggang 46 at talon po tayo sa verse 54, talon sa verse 62. Praise the Lord. Dito po sa akat ng mga awit, kapitulo 107, mga talatang 23 hanggang 32. Silang si sisibaba sa dagat sa mga sasakyan na nangangalakal sa mga malawak na tubig. Ang mga ito'y nangakakakita ng na mga gawa ng Panginoon at ng kaniyang mga kababalaghan sa kalaliman. Sapagkat siya'y naguutos at nagpapaunos na nagbabangon ng mga alo niyaon. Nagsisitaas sa mga langit, nagsisibaba uli sa mga kalaliman. Ang kanilang kaluluwa ay natutunaw dahil sa kabagabagan. Sila'y hahampas-hampas na paroot parito at gigiray-giray na parang lasing at ang kanilang karunungan ay nawala na magkagayon na sidaing sila sa Panginoon sa kanilang kabagabagan at inilabas niya sila sa kanilang kahirapan. Kanyang pinahihimpil ng bagyo na anupat ang mga alo niyaon ay nasisitahimik na magkagayon tutuwa sila dahil sa sila'y tiwasay. Sa gayo'y kanyang dinadala sila sa daungan kanilang ibigin o purihin ng mga tao ang Panginoon dahil sa kanyang kagandahang loob at dahil sa kanyang kagilagilas na magawa sa mga anak ng mga tao. 32. Ibunyi rin naman nila siya sa kapulungan ng bayan, purihin siya sa upuan ng mga matanda. Sa Lucas. Mga minamahal, ang bagyo po ay uh, ipinapahintulot ng ating dakilang Diyos. God allows storms, mga minamahal. Meron pong reason. Meron pong dahilan. At ang pinanggagalingan ng bagyo, una pong binanggit dito ay, uh, una po ay uh, ipinapahintulot ng Diyos. Dito po mga minamahal sa Biblia, sa ating nabasa dito po sa verse 23, Silang nagsibaba sa dagat sa mga sakyan na nangangalakal sa mga malawak na tubig, ang mga ito'y nangakakakita ng mga gawa ng Panginoon at kanilang mga kababalaghan sa kalaliman sapagkat siya'y naguutos at nagpapaunos na nagbabangon ng mga alo niyaon. Una, mga minamahal, ang bagyo sa buhay, ito ay uh, nanggagaling, ipinapahintulot ng Diyos. Ano po ang dahilan? Ano ang reason po to demonstrate His power in our life? To reveal Himself to us? Upang makilala natin siya, mga minamahal, upang uh, ipakilala ng Diyos, ipakita yung kanyang kapanginan sa ating buhay. Ang sabi dito, nagsistaas sa mga langit, nagsisababa uli sa mga kaliman, ang kanilang kaluwa ay natutunaw dahil sa kabagabagan. Ipinapahintulot ng ating dakilang Diyos ang mga bagay nito, may malalim na dahilan ng ating pinakamamala Panginoon, sunod mga minamahal, to get us to repent. Ikalawa, mga minamahal, to get our attention kay tulad po ni, ni Jonah, nagkaroon po ng, ng natural uh, storm sa buhay po niya dahil siya po'y tumakas, maminamal sa utos ng Diyos. Siya po'y inuutosan ng ating mga Panginoon na mangaral sa Nenebe dahil ang mga tao doon ay nagkakasala, nakabot na po sa langit yung kanilang kasamaan upang makarig sila ng salita ng Diyos, sila'y magsisingunit ang ginawa ni Jonah Sumakay nga siya ng, ng bangka, ng barko, ngunit nag po ng direksyon papunta po sa Tarsis. Siya po ay uh, sumuway sa utos ng Diyos. Siya po ay uh, lumayo, mga minama, sa pagsunod sa kaluban ng ating malapanginon. Panginoon. Kaya naman ang, Dios Diyos, mga minamal, ay nagpasapit ng malakas na bagyo. Sa katunayan, sabi nga po sa Jonas chapter 1, verse 1 hanggang 10, yung, yung bagyo po ay hindi po biro napakalakas dahil ang lahat ng gamit ng ng barko itinapon na yung pong mga mga kalakal, yung pong mga gamit ng mga tao, ang mga mga daladalan, itinapon na ngunit yung bagyo maminamal hindi pa rin po humihinto. At sila po ay nag-usap-usap. Sino ba yung alam nila maminamal na ito'y gawa ng Diyos? Mayroong salarin. Ngunit sila nagsapalaran, tumama po maminamahal kay Jonah. Umamin si Jonah. Siya yung may kasalanan at ang dehesyon, itapon na lang siya doon sa dagat. Amen? Yung pong bagyo, yung malakas na bagyo, mga minamal na dahil sa kanyang pagsuway na damay ang buong pangka, mga tao, minsan po sa kasalanan natin, hindi tayo nag-iingat sa pagsubay natin, pamilya mo, nadadamay, mga minamahal, ang iyong kapwa, nadadamay, napapahamak. Pero kung tayong magpapakumuba, kahit tulad ni Jonas, itinapon niya yung kanyang sarili sa dagat, isinuko niya kanyang buhay, at siya po ay uh, sa madalit sabi, nagpakumbaba. Kung sa ating panahon, dapat nating itapon yung ating sarili, yung pansarili po natin, sa kabubutin ng lahat, yung sariling kapakanan na hindi naman kalooban ng Diyos, yung ating pride, amen? Alsin natin yan, at yung pagpapala ng Diyos, yung bagyo na nangyari sa atin, kayang pahintuin niyan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Isang masiglang palakpak para po sa ating dakilang Diyos. Ang sabi dito, sila'y hahampas sa pasin ng parot parito at higiray-giray na parang lasing at ang kanilang karunungan ay nawala. May, may purpose ang ating malang Panginoon. Ang sabi nga mga minamahal, to remind us who is in control. Amen? Ipaalala ng Diyos, sino ba yung may hawak lahat, may control sa daigdig na ito sa ating buhay? Dahil yung pag sinabing karunungan, nasa pagpapala ka na, amen, manahid ang buhay, nalilimutan mo na, na may Diyos na dapat paglingkuran, ngayon, ipinapahintulot e, ng Diyos yung, mga bagyo sa buhay natin para ating ma-remind kung sino yung may control po, maminamahal. Sabi dito, yung karunungan na wala na, ipinapahihwating e, kapag dumating yung, yung mga bagyo. At katulad ng, ng uh, natural uh, storm, maminamahal, yung bagyong landa, sa history, pinakamalakas na bagyo, Amen. Yung nakalipas na bagyong, enting. Dalawang po yung namatay, maraming missing, mga minamahal. Maraming uh, sabi nga ay uh, nasirang mga ari-arian. Ipinahintulot e, ng Diyos, ipinapakita e, yung iyong mga gawa ayon sa iyong karunungan lamang, kayamanan mo. Amen. Ang iyong uh, sabi nga, talento, kaya walang kabuluhan yan. Karunungan kapag uh, dumarating yung, yung mga bagyo. Kaya eh, talagang nat natural, mga minamahal, na meron po mga bagyo sa buhay. Dahil ang tao na nakakalimot na, ay eh pinapahintulot siya na maalala natin, mga minamal, may Diyos na makapangirin sa lahat na dapat nating paglilingkuran na wala tayong magagawa kung wala po ang atin po nga pinakamamahal na Panginoon. Isang masiglang palakpak para po sa ating dakilang Diyos. Ang sabi dito, nang magkagayoy nagsidaing sila sa Panginoon sa kalang kabagabagan at inilabas niya sila sa kanyang kahirapan. At kung man po ang mga bagyo sa buhay, mga minamal, ang dapat nating gawin, tayo po'y dumaing sa Diyos. Umasa, magtiwala sa ating malapaginoon, sa ating kabagabagan, kung anong merong bagyo, kung anong bagyo na meron tayo, mga minamal, atin po itong sa Diyos. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, na inilabas sila sa kalang kahirapan. Kaya mga minamal, may purpose, may, may, mayroon pong dahilan, may reason ang Diyos. Kaya po, sabi nga, may mga bagyo. Another example, to equip us for His service. Amen? Minsan mayroon po mga mga church sa uh, punishment mga minamahal, discipline. Tayo ay, uh, kumbaga po, minsan mga minamahal dahil uh, sa mga pagkukulang, mga pagkakamali, mayroon pong uh, mga suspension. Amen? Mayroon pong mga paglilinis ng ating dagilinis. Hindi upang tayo mawala, mga minamahal. Merong mga aral, tinatwid tayo. Mali kapatid ang ginagawa mo, hindi dapat ganyan. Amen? Para tayo po ay lalong pong magamit. Amen? Lalong, kumbaga po ay uh, hindi para mawala tayo kundi lalo tayo nga magamit po ng ating pong uh, pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ipakilala ng Diyos yung kanyang pag-ibig to reveal Himself, mga minamahal to us, to demonstrate His love. Amen? Yun ang purpose ng ating malapin, kaya po mayroon po mga bagyo sa ating pong uh, buhay mga minamahal at yan po ay ipinapahintulot ng atin pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi dito, kanyang pinapahimpil ang bagyo na nupat ano, ang mga alon niyaon ay nagsisitahimik. Ang Diyos ay makapangirin ang anumang bagyo na dumating sa ating buhay, natural man yan, emotional, mga minamahal, spiritual storm, kaya po yung uh, pahintuin ng atin pong dakilang Diyos. Amen? Maalala ko po yung pong uh, uh, nakaka na nakaka-bless na Restituto eluherde. Nasave siya mga minamahal noong 1987. Ano yung unang bagyo sa kanyang buhay? Nagkaroon siya ng kanser sa bituka. Hindi na siya makapaghanap buhay. Hindi na siya halos makakilos. Pero naroon ang habag ng Diyos mga minamahal yung kanyang kapatid. na save na. Sabi sa kanya, Kuya, dumalok ka sa Jesus Marcosid. Walang imposible sa Diyos. Ang kanser doon, pinapagaling ang ketong, lililinis, yung karamdaman mo, kayang pagalingin ng ating pinakamahalapin. Na nang time na yun, wala siyang pananampalataya, pero nais niya nakagalingan. Dumalo sa Amaranto, maminamahal, bangamat. Yung pagsakay sa taksi, napakahirap na. Yung pagbaba, napakahirap na maminamahal. Bangamat, unang pagdalo, hindi pa siya totally nakaramdam po nakagalingan. Ang sabi ng kanyang malakapatid, Kuya, bumalik ka, dumalo ka, nang dumalo. Noong ikalawang uh, service, maminamahal, dumalo. Eksaktong may bagyo, Aatras na sana siya, mga minamahal. Pero nung ito naging hamon sa kanya, mga minamahal, nung bumabagyo sa Amoranto, nung time na yon, malakas ang bagyo para meron pong super typhoon. Kasalukuyan, umaawit, mga pinatigil ng malapastor, kinuhang mic, ang sabi ng malapastor, manalangin tayo. Lumuhod ang malapastor, mga minamahal, taas ng kamay, kinas out ang malakas na bagyo, Nung oras din yon seconds lang maminamahal, pagka-cast out, biglang himpil ng bagyo. Maminamahal. Huminto yung bagyo na naging normal. Ang sabi niya, nagkataon lamang. Dahil wala pa siyang uh, kompletong pananampalataya. Pero sabi ng kanya malakapatid, dumalo ka, kuya, dumalo ka ng dumalo at ikaw ay papagalingin ng ating malapay noon. Alam niyo po, hindi lang pala nagkataon. Minsan ang pamaminamahal may pasang ilang uh, gawain nagkataong bumagyo uli, mga malakas. Gano'n naman po yung uh, pangyayari, mga minamahal. Ang malapastor nagsalita, An sabi, tayo ay manalangin, kinasout po ang bagyo. Nakita niya mismo, mga minamahal, yung bagyo humumpil, tumulo yung kanyang luha, mga minamahal, long time na yon, nakatayo siya, pumunta sa una, tumanggap sa ating malapinon pinagaling na, yung kanyang kanser sa bituka, pinagpala ng atin pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mong minamahal, anumang bagyo sa ating buhay, sa ating mga, mga baguhan, kung tayo may makaramdaman, may Diyos na makapangyarihin sa lahat, na kaya tayo nga alisin yung mga bagyo sa ating buhay at tayo po ay pagpalain ng ating dakilang Diyos. Kaya po sa Lukas. basa po sa Luke chapter 22, verse 31 hanggang 34 talon sa 45 hanggang 46 talon po sa verse 54 talon sa verse 62. Sa so Lucas, Kabanatang 22, ang talata ay 31 hanggang 34. Simon, Simon, narito. Hiningi ka ni Satanas upang ikaw ay maliglig niyang gaya ng trigo. Dadapwat ikaw ay kayo ipinamanhiko na huwag magkulang ang iyong pananampalataya at ikaw kung makapagbalik ka ng muli ay mapagtibay mo ang iyong mga kapatid. At sinabi niya sa kanya, Panginoon, nakatalaga ka talaga akong sumama sa iyo sa bilangguan at sa kamatayan. At kanyang sinabi, sinabi ko sa iyo, Pedro, na hindi titilaok ngayon ng manok hanggang sa ik ikailamong makaitlong na ako'y hindi mo nakikilala. 45 hanggang 46. At nang magtindig siya sa kanyang pananalangin ay lumapit siya sa mga lagad at naratnan siyang nangatutulog dahil sa hapis. At sinabi sa kanila, bakit kayo nangatutulog? magbangon kayo, magsipanalangin upang wag kayo magsipasok sa tukso. 54. At kinilang dinakip siya at at pinasok siya sa bahay ng Pangulong Saserdote na dapat na malay sumunod si Pedro. At siya'y lumabas at nanangis ng kapait-paitan. Hallelujah! Praise the Lord! Isang masiglang palakpak para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, sa atin po nabasa na kasaysayan sa panahon po ni beloved uh, Apostol Pedro, pinanggalingan ng bagyo sa kanyang buhay ay walang ibang salarin mga minamahal sa satanas. Kaya yung orihinal na nangyayaring bagyo sa buhay ng tao na yung ikapapahamak natin, mula po yung kay satanas sa mga tao mga minamahal. Pero yung, yung sa Diyos naman po na nanggagaling na bagyo, yan po ay mayroong pong pangako, meron pong plano ang ating malapin. Hindi, hindi po natin ikapapahamak yan. Basta tayo manatili sa ating malapin po ay uh, sa ikabubuti natin. At sabi po dito ng Biblia, Simon Simon narito ka ni Satanas upang ikaw ay malilig, maliglig niyang gaya ng trigo. Si Apostol Pedro mga minamal nakaranas siya, una yung pong kanya pong karanasan, yung pong uh, natural storm. Nung time na naglalakad ang malapin sa sa ibabaw ng dagat, mga minamahal, ang sabi niya, siya rin po ay palakarin uh, palakari ng ating malap. Nangyari naman po. Pero nung nakita niya, mga minamahal, ang sabi ng Bibliya, yung nakita niya malakas, yung hangin, malak malakay malaki ang alon, natakot siya. Amen. Lumubog siya, mga minamahal. Pero sabi ng Nung tumawag sa ating malapay noon, karakaraka siya po ay nagip ng ating dakilang Diyos. Pero ang sabi ng malapay noon, ikaw nakakaunti ang pananampalataya sa so, maminama sa buhay po ng tao na dapat nating malaman, dumarating po yung bagyo sa ating tahanan, sa ating buhay, una po maminamahal, alamin natin, yung kawalan po ng pananampalataya. Sa pagkasabi po ng Unang Pedro, chapter 5, verse 8 and 9, tayo ay uh, maging mapagpigil, maging mapagpuyat, sapagat ang ating kalabang jablo ay katulad ng liyong umuungal, gumagala, humahanap mas, ng masisila niya, labanan natin siya ng Matatag ng ating pananampalataya. Yaman, ang gano'ng hirap ay nangyayari sa inyo, mga kapatid sa libutan. Pananampalataya pala, maminamahal. Ang sabi, sabi nga ng ating malapinon, darapat ikaw ay ipinamahal ko na huwag magkukulang ang iyong pananampalataya at ikaw kung makapagbalik ka nang muli, ay papagtibain mo ang iyong mga kapatid. Kaya maminamahal sa isang tahanan, Kapag nawala na yung pananampalataya, wala nang dumadalo, talagang babaguhin ang iyong buhay. Mga minamahal, pero isang pagopala naman, nasasantahanan kahit isa may natira sa pagkasabi ng Biblia, manampalataya ka sa malapay ng Isus. Sa Panginoong Isus, ikaw at ang iyong sambahay maliligtas. Pero dumarating po, una nga, mga minamahal, dumarating yung bagyo, mayroong pong, sabi nga po ay merong daan ng daanan, daanan si Satanas sa ating buhay upang baghin tayo. Maminamahal, emotional, spiritual storm, maminamahal. Ito'y nangyari po kay, uh, kay Apostol Pedro, emotional. Sa huling uh, talata, ang sabi dito, siya po ay nanangis ng kapait-paitan. Wala pong uh, exempted kapag dumating po yung, yung, mga bagyo sa buhay. Amen? Lalo tayo po ay ikalawa yung nagkasala si Pedro hindi nag-ingat, mga minamahal siya po ay nagkasala yung kanyang bibig. Alat niya magsabi ng praise so the Lord. Sa mga kristyano, hindi tayo nakapagbanta, hindi nga tayo, hindi ka nga nagnanakaw, amen? Hindi ka, hindi ka, kumbaga, kung anumang ginagawang masama sa iyong kapo. pero yung, yung bibig natin, hindi natin nababantayan. Sabi po ng Biblia, sa iyong salita, ikaw ay magiging banal. Sa iyong salita, ikaw ay hatulan. Si Judas, ano ba yung daanan at labasan ni Satanas sa kanya? Ang sabi ng Biblia, pagkasubo ng tinapay sa kanyang bibig, sabi kay sabi ng malapit na kay Satanas, pumasok ang madali. Amen? Kaya tayo mga kristyano pala mang minamahal, huwag tayong pakabigla ng salita. Isang musiglang palakpak para sa ating pinakamamahal na pinon. Bagkos bubuksan natin ang ating bibig sa paglaluwalhati sa ating sa sapagkat ano yung sabi po ni ni, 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 Pedro po dito at sinabi niya sa kanya Panginoon, nakatalaga akong sumama sa iyo sa bilangguan at sa kamatayan. Sinabi pa nga niya, mga meron pong mga talata. Panginoon, hindi mangyari sa iyo yan. Sabi ng malapin, ako'y mamatay at mabubuhay sa ikatlong araw. Ang sabi ni Pedro, hindi mangyayari sa iyo yan. Kaya bilang kristyano, hindi po natin sinasabi, kapag naglingkod ka sa Diyos, wala nang bagyo, wala nang pagsubok, wala nang problema. Bahagi na po yun ng tao. Amen po ba? Pero nangako ang Diyos, mga minamahal, hindi kanya pabayanan, hindi kanya iiwan. Bangamat may bagyo, pinapahintulot upang lalo tayong tumibay. Alam niyo magsabi ng praise the Lord? Lalong maging matatag. O oh, may bagyo, yung natural storm, ang yung mga puno. Amen? Doon sila tumitibay, ulanin, arawin, bagyuhin. Nababali ang kalang pero sumusuloy uli. Mas maganda pa. Pero magandang pong tingnan, yung kawayan. Alam niyo magsabi na praise the Lord? Pibihira siyang masiklat o mabali yung kanyang sanga kahit malakas ang bagyo. Bakit po? Yung, yung lesson po doon, marunong siya mang minamahal humapay. Marunong tumungo. Amen? Marunong siyang, kung sa pag ikay marunong magpakumbaba, pinagpala ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isang busig lang palakpak para po sa ating dakilang Diyos. Sabi po, dito bang minamahal at kanya sinabi, sinasabi ko sa iyo, Pedro, na hindi tititao ngayon ang manok hanggang sa Ikaila mong makikatlo na ako hindi mo nakikilala. Alam ng Diyos, mga minamahal, yung, yung, yung future. Alam niya po yung ating, uh, wag, kaya nga, huwag tayong pakabigla. Alam ng Diyos yung mangyayari. Ano pa mga minamahal dito po sa verse 45, 46, at nang magtindig siya sa kanyang, at nang magtindig siya sa kanyang panalangin, ay lumapit siya sa mga alagad at naratnang silang nangatutulog dahil sa hapis at sinabi sa kanila, bakit kayo nangatutulog magbangon kayo at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Doon po sa Matthew chapter 26, binanggit niya, Pedro, hindi ka, ka ba makapagpuyat sa akin ng kahit isang oras? Ikatlo, mga minamal, bakit ba dumating ang bagyo, mga bagyo sa buhay ng isang kristano o ng tao, kawalan ng motibasyon. Amen? Yung pong, yung pong salitang, tayo po ay nagpabaya. Yung mga apostol, kasama si Apostol Pedro, natulog imbis na magpuyat dahil yung pagpupuyat, para kang nag-ayuno po ng 3D, sabi ng mga pastor, naroon po yung, yung, kapangyarihan. Hindi na po nagbantay. Amen? Hindi na po nagpabaya na po sila maminamal. Kaya nung dumating yung po yung, yung, bagyo sa buhay, pagsubok, ito na po ang nangyari ko po kay Pedro, maminamal. sabi sa verse 54, at kanil lang dinakip siya at dinila siya at ipinasok siya sa bahay sa Pangulong Sasarote, darapat sa malayo, sumusunod si Pedro. Nakakalungkot mga minamahal. Bangamat si Pedro ay sumusunod, sa malayo, siya ay sumusunod. Marami Kristiyano mga minamahal dahil sa ating pakabaya na iwanan natin ang ating first love, mga minamahal, yung dati nating ginagawa, hindi nating ginagawa. Kung dati tayo nagpupuyat, nagtatapat, mga minaman, nag-aayuno, ng ating pagpupuri sa araw-araw, ito'y ating binawasan, ito'y ating iniwan. Amen? Bang matpilit kang sumu gustong sumunod. Amen? Lahat naman tayo gusto natin sumunod. Pero mahirap ibalik yung unang pag-ibig, mga minamahal. Ang totoo, sumusunod nga tayo pero napakalayo na. Samantala nung unang mga minamahal kung ating i-remind kung gaano tayo kainit sa ating mahal na Panginoon. Umulanan, bumagyo, hindi tayo nahadlangan. Isang musiglang palakpak para po sa ating dakilang Diyos. Pero kamusta po ngayon, mga minamahal baka uh, kahit tulad tayo ni Bilabit Apostol Pedro, ang sabi nito, sa malayo, siya po ay sumusunod. Nung naroon na siya talagang willing siya maminamal na sumunod. Pero yung takot, kamatayan ng kapalit. Amen? Kamatayan. Kaya hindi niya magawa na lumapit sa ating malapang noon. Kaya yung isang babae ang sabi, oh, ikaw isang, kasama ka, alagad ka. Ikinailan niya, mahal na Panginoon. Nalimutan na ganyan yung pangako, mga minamahal na sasamahan siya hanggang sa bilangguan, hanggang sa kamatayan. sabi niya, hindi ko siya nakikilala. Isang grupo naman po, pumunta siya sa umpukas, ito, Galileo. Kasama siya, alagad siya ni Jesus. Sabi niya, hindi ko nakilala, nagtungo siya para mapagtakpan niya. Amen? Kamisan mga minamahal, hallelujah, yung, yung kasana ng munti. Amen? Pag hindi tayo nag-iingat, ito'y palaki ng palaki. Amen? Ito ay, yung sabi nga, yung dila, uh, ito ay isang lasun uh, lason na sa mounting ma apoy, buong kagubatan pwedeng masunog. Gayun po yung kristyano kapag hindi po tayo nag-ingat hanggang sa ikailamo ang mahal na Panginoon sa ating buhay. Paano ba natin maikakaila? Yung paulit-ulit tayo sa kasalanan. Amen? Paulit-ulit. Na, Panginoon, bakit di pa ako binabago? Tulungan natin ang ating sarili. Isang busig lang palakpak para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung si, si Pedro mga minamahal sa ating buhay, ang sabi nga po ay, uh, pag tayo nagkakasala, patuloy natin ipinapako ang mala po yung sa krus ng kalbaryo. Kaya yung, yung pong kasalanan, iiwan po natin. Sa ating panahon ngayon, sikapin po natin na huwag na po tayong magpapabaya. Amen? Manatili tayo sa ating pananampalataya upang huwag dumating sa atin mga minamal yung pong tinatawag na bagyo. Kaya nga, mga minamal, baano tayo makarecover? Ang sabi dito, wag magkukulang ang iyong pananampalataya. Ano mang bigat, lakas ng bagyo na dumating sa ating buhay, ang wag mawawala. Mawala na ang ari-arian kung ipahintulad ng Diyos, kahit tulad ni Hob, yung pong uh, hobby Storm ang minamahal, namatay lahat ng kanyang anak, nawala ang lahat ng kanyang uh, mga tinatangkilik, nagkaroon siya ng karamdaman, pero yung kanyang pagtitiwala, yung kanyang katapatan, hindi po nawala. Amen? Siya po ay uh, nanatili naging tapat sa atin po nga pinakamamahal na Panginoon. Gaya natin si Jonas, nung dumating po yung, yung, yung bagyo, isinuko niyang lubusan ang kanyang buhay. Si Pedro naman po, nanumbalik sa ating mahal na Panginoon. Amen? Dapat tayo po ay, kung tayo may nanghina, maminamahal, tumalikod, sikapin po natin na makapanumbalik sa ating dakilan Diyos. Yung, yung David Storm, maminamahal. Amen? Si David, nagkaroon din po ng, bakit po? Nakikita po natin ang dahilan. Isang isang masiglang palakpak para po sa ating pinakamamalapin noon. Ikalawang Samuel chapter 11 verse 1 hanggang 5. Dahil tinatanong, ano ba talaga? Bakit ba siya nagkasala? Amen? Basahin po natin. Kindly po. Dito po sa aklat ng ikalawang Samuel, Kapitulo 11, talatang 1 hanggang 5. At nangyari sa pagpihit ng taon, sa panahon ng paglabas ng mga hari, sa pagipagbaka, na sinugo ni David si Joab at ang kanyang mga lingkod na kasama niya at ang buong Israel at kanilang nilipol ang mga anak ni Amon at kinubkob sa raba Ngunit si David ay uh, naghintay sa Jerusalem at nangyari sa kinahapunan na si David ay bumangon sa kanyang higaan at lumakad sa bubungan ng bahay ng hari at mula sa bubungan ay kanyang nakita ang isang uh, babae na naliligo at ang babae ay totoong napakagandang masdan. At nagsugo si David at nagpasiyasa tungkol sa babae. At sinabi ng isa, hindi ba ito ay si Bathsheba na anak ni Eliam, na asawa ni Uriah na Hiteyo? At si David ay nagsugo ng mga sugo at kinuha siya at siya ay pumaroon sa kanya at kanyang sinipingan siya sapagat siya ay malilis sa kanyang karumihan at siya bumalik sa kanyang bahay. Singko, at ang babae ay naglihi at siya nagsugo at nagsaysay kay David at nagsabi, ako'y buntis. Ano natin magsabi ng Amen? Ibigay po natin mga minaman ng isang malakas sa palakpak para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakagandang halimbawa ang minamahal si Bilabid uh, King David. Ito po ay ating pinag-usapan hindi upang sirain yung kanyang magandang uh, reputasyon bilang siya po ay uh, tao ng Diyos. Bilang, sabi nga, a man after God's own heart nilingisa ng ating malapinon. Napapag-aral natin ito na huwag nating gayanin. Dahil yung mga Kristiyano sabi, ay si David nga nagkasala. Hindi po ganun. Kundi matutunan natin na huwag tayong magkasala dahil meron pong Sinatawag po mga na consequences, bad result. Mayroong pananagutan. Tayo mga minamahal kapag nagkasala, tamo ang Israel, hanggang ngayon mga minamahal ay hindi himiwala yung tabak. Patuloy po, kasiin po ay uh, isinumpa ang mga na sa Biblia na hindi hiwala yung tabak sa kanyang sambahayan. Bama siya napatawad. Pero sa ating pag-aaralan, mga ano ba talaga yung mapasok po tayo dun sa sabing loving comfort. to comfortable, mga minamahal. Amen? Naroon siya sa comfort zone. Nasa pagpapala na dahil hari na siya. Nagtagumpay na. Nasa rurok na ng tagumpay. O, baka, baka tayo, mga minamahal, sabi natin, baka minsan sabi natin, marami na akong naibigay, marami na akong naitulong. Marami na akong pagdalo. Sabi ng mga pastor, huwag mong isipin yan. Ang isipin mo, wala pa tayong nagagawa sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Isang musiglang palakpak para po sa ating dakilang Diyos. sapagkat ang sabi nito, yung, yung pong pangungusap, nangyari sa pagpit ng, ng, taon, o mahabang taon, sa panahon ng paglabas ng mga hari sa pagbaka, na sinugo ni David si Huab at ang kanyang mga lingkod na kasama niya at ang buong Israel at ang kanilang nilipol ang mga anak ni Amon at kinubkob sa Rabah. Ngunit, amen, binanggit po, ngunit si David ay naghintay sa Jerusalem sa madali sabi, ngunit si David ay naghintay na lamang sa si Jerusalem. Na dating siya po ay mag, mag na mandirigma araw gabi, ba minamahal talaga nga, naroon kanya, ibuyo na kanyang buhay, pero nung sabi ng Biblia, hindi po itinago, nung siya naging hari na, naghihintay na lang siya doon sa palasyo, at yun na lang po mga general, kanyang mga kawal, mga minamahal, ang nakipagdigna. Ano po yung aral po dito? yung pulang pagpauwaya. Yung dati natin ginagawa para sa gawaan yung natin ginagawa. Kaya nga sabi nga kanina, mga minamahal, kung, ikay, kung ikay, yung vision po sa langit, mga minamahal, kung ikay mga, mga awit, kinakailangan manumbalik tayo kung tayo bumaba, manatili tayo na taydatnan na umaawit, mga minamahal, sa pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Imbis na uh, paatras uh, pa po, lagi tayong pasulong. Isang busig lang palakpak para sa ating malapinon. ayong ating uh, pagatras atras abante, mga minamahal. Mga mata, hindi naman, kak, hindi, hindi, po sabi nga, sobrang init, yung ikaw ay nagpapatuloy. Amen? Na hindi mo binabawasan ang iyong uh, tungkulin, bakos patuloy natin, sabi nga, kung dagdagan ng ating malapinon, ginagampanan natin. Isang musiglang palakpak para sa ating dakilang Diyos. Pumasok na rin po yung pride. Amen? Kaya, wag natin isipin na matagal na tayo o marami na tayong nagagawa ang isipin natin mga minamahal, wala pa tayong nagagawa upang tayo po'y panghawakan ng ating malapit. Lack of heart for his people. O, oh, naging murderer si Uriah upang mapagtakpan yung kasalan dahil yung kasalan naglilihi. Huwag tayong umasa, yung liko matutuwid, hindi po. Hindi maitutuwid ng liko, ng kapwa liko. Bagkos yung talagang katuwiran, yung liko ituwid, mga minamahal, yung kasalanan pagsihan, Isang musiglang palakpak para po sa ating malapin noon dahil gagawa ka ng paraan na tatakpan parang si Moises. Nagkaroon siya ng emotional storm. Nung pinatay niya yung, yung, kawal, tinakpan ng buhangin. Akala nga matakpan na lang buhangin yung kasalan natin. Amen. Kita ng Diyos. Kita ng tao. Banga matindi kita. Alam nila. Isang musiglang palakpak para sa ating pinakamamalapin noon. Ibig sabihin, ito'y iiwan po natin mga minamahal. Alat ay magsabi ng praise the Lord. Sa sunod pong talata, Isaiah chapter 40, dito po sa verse 31 hanggang 26 hanggang 30, ganito po yung ating mababasa. Dito po sa aklat ni Propeta Isaiah, kapitulo 40, talatang 31, balik po sa 26 hanggang 30. 31. Ngunit sila nang naghihintay sa Panginoon ay mga babagong lakas. Sila'y pa ilang lang na may mga pakpak na para mga agila, sila ay magsisitakbo at hindi mga papagod, sila ay magsisilakad at hindi mga hihina. 26. Itinginin ninyo ang inyong mga mata sa itaas at tinan ninyo kung sino lumikha ng mga ito na tinutuos ang kanilang hukbo ayon sa bilang. Tinatawag niya sila sa pangalan sa pamamagitan ng kadakilaan ng kanyang kapangyarihan. At dahil sa sila malakas sa kapangyarihan, ay walang nakukulang. Bakit sinasabi mo, O Jacob, at sinasilta mo, O Israel, ang daan ko ay lingid sa Panginoon at nilalagpasan ng aking Diyos ang katulang ko. Hindi mo baga nalalaman, hindi mo baga narinig. Ang walang hanggang Diyos, ang Panginoon ang may lalang ng mga wakas ng lupa. Hindi na nalalata o napapagod man. Walang makatarok ng kanyang unawa. Siya'y nagbibigay ng lakas sa mahina at ang walang kapangyarihan ay pinananaganan niya sa kalakasan. At renta, pati ng mga kabinataan ay manlalata at mapapagod at ang mga binata ay lubos na mga bubuwal. Isang malakas na palakpak po para po sa ating pinakamamalapin. Ikatlo mga minamahal yung pong, uh, yung, yung bagyo, sabi natin na uh, Eagle Storm, mga minamahal, humaharap din po yan sa bagyo. Natatangi po mga minamalang agila sa lahat ng ibon sa buong mundo. Siya lang po yung may kakainang lumipad sa gitna ng bagyo o lampasan pa niya yung bagyo. Yung kanya pong kalakasan na, kaya nga po sa Biblia, hinahintulad ito sa mga Kristiyano na maging kagaya po natin. Ang sabi nito, ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magbabagong lakas. Sila'y pailang lang na may pakpak na, parang mga agila. Sila'y magisitakbo at hindi mapapagod sila magisilakad at hindi manghihina. Alam niyo po, tayo naglilingkod dito hindi lang po sa kagalingan ng karamdaman, tayo naghihintay sa mahal na Panginoon. Amen. Naghihintay tayo sa kagalingan ng karamdaman habang hindi pa nagbabalik ang ating dakilang Diyos. Naghihintay tayo ng pangako ng Diyos through man of God sa kanyang pangaral na bagong magbabalik ang ating malapit tayo pagpapalain. Ngunit higit sa lahat ang ating paghihintay po yung pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Una nga po, mga Then, tulad sa agila. Ano ba yung, yung lesson? Una po, lesson of vision. Lesson of vision, mga minamahal. Yung aral, yung, yung vision po ng agila. Talaga po nga, uh, ito ito'y unique po, mga minamahal. Yung kanyang uh, clear vision na roon, 20 times kaysa tao. Kahit po 3 miles away, yung kanyang mga prey o target niya, kaya niyang makita na kasi laki ng rabbit. Ganun, ganun ka-active yung kanya nga uh, vision. Amen? Kaya ang mga minamalbirang kristyano, mahalaga na huwag tayong titingin sa malapit. Mabuhay tayo sa panampalataya. Yung espiritual makita natin. Ano ba yung target natin? Alam natin, magsabi ng praise Lord. Ang number one nating target, mga minamahal, makita natin yung buhay na walang hanggan. Kahit may mga pagsubok, may mga katisuran, mga minamagpapatuloy po tayo. Sabagat sabi ng Biblia, mga ang magtiis hanggang sa wakas. Siya po yung maliligtas. Makita natin yung pangako ng Diyos na napakaganda yung langit mansyon oh, walang maikumpara. Kahit ganong katalinong engineer, architect, ang gumuhit ng magandang mansyon, hindi po maiitumbas dun sa napakagandang uh, pangako ng Diyos. Dapat yun po yung ating uh, makita. Amen? Yung, yung, yung pong vision po maminaman ng, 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 agila, napakaganda. Ano ba ang vision ng mga Napakaganda. Through internet, tele, uh, television, mga minamahal, kursada, ipangaral, ipangaral ang ibanghilyo sa lahat ng tao sa buong mundo. Ilang dekada ang lumipas, ganyan ang vision na malapas ngayon nangyari, mga minamahal. Meron nang po mga bananagawain sa iba't bansa. Walang tinatangi, mga minamahal mga kristyano, kung sino man, eh, ipangaral po ang ibanghilyo dahil malapit na pong magbabalik ang ating dakilang Diyos. Ano yung ating vision, mga minamahal? Material na bagay lang po yan. Huwag po, mga minamahal. Amen? Yan po'y kumukupas, yung kayamanan, magandang bahay, magandang uh, sasakyan, kumukupas po yan. Dapat ang makita po natin, mga minamahal, yung espiritual. Amen? May bagyo man na dumating sa atin, ang nakikita para natin, mga minamahal, yung kumbaga maganda yung ating pong uh, nakikita. Kaya tulad mga minamahal, sabi nga, bakit na nag-aalaga ng mga sisiw? Kasi hindi niya kinitingin yung pagkasisiw. Ang nakikita niya, pagdating ng uh, after one month, mga minamahal, magiging isang kilong manok. Amen? Katulad ng baboy, bakit mo bumibili? Dahil after phone ng 3 uh, months, magiging ang uh, sabi nga, masarap na hamonado. Isang musig lang palakpak para sa ating dakilang Diyos. Ganun po tayo, mga minamalbang mat, ngayon, may trials, may bagyo. Umpisa lang po yan, hindi, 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 hindi tayo titira dyan. Kaya tulad ni, ni Moises, amen? 40 years lang po siya sa wilderness. Pero after that, mga minamahal. amen? Grabing ng uh, tagumpay. Hindi ma, sabi nga ay uh, yung, yung mga himala na nanarasan, ay uh, dun doon lang sa panahong yun, nung uh, na sa disyerto, pinagpala ng atin pong uh, dakilang Diyos. Ikalawa po, lesson, lesson of patience. Isang busiglang palakpak para sa ating malapin Yung bakit bang agila, mga minamal ay uh, nakakalipad? Sabi nga, above the storm. Amen. umaabot siya sa 11,000 feet. Above sea level, mga minamal, ganun katayog. Ganun ka, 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 ka kalakas siya, maminamal yung kanya pong uh, kalakasan, nagbabagong lakas, siya, dahil matyaga siya, amen, mapagtiis, isang musiglang palakpak para sa ating malapin. Ano ba yung kailangan natin sa paglilingkod, huwag mawala yung pagtiis, dahil sa pagtiis yung ating pananampalataya natin na ito'y gumawa, maging sakdal na walang kakulangan, dahil yan po yung essential mga minamahal, upang ating maranasan ang pinaka-the best ng Diyos. Ano natin yung magsabi ng praise the Lord? Ano po? Patience, mga minamahal, malayo, galing ka sa trabaho, grabing pagod, pagtitiis, huwag natin kalimutan, naroon ang pagpapala ng ating malapang. Ganun po yung agila. amen? O ay kahit anong lakas ng bagyo yung mga minamahal, ay talagang kanya pong itong uh, silang nakatayang ibon na makaharap sa anumang lakas ng bagyo, makalipad ng napakataas, amen? Isang busig lang palakpak para sa ating malapit. Ano pa yung kanyang mga pagtitiis? Pag siya po mga minamahal ay uh, umiidad na bilang uh, nasa kalagit na anang mga minamahal, nag ang agila. Yan ang turo naman ng pasto, bilang tayong mga kristyano, huwag mawala kung tayo nangihina, mga minamahal. Balik tayo, number one pong mabisa, yung pag-aayuno. Isang masiglang palakpak para sa ating dagilang Diyos. Yung, yung agila, mga binamahal, grabe ginagawa niya, napunta, napunta siya sa pinaka mataas na lugar na hindi siya abot ng mga tao. Yung kanyang mga kuko, talagang kanya pong inaalis. ka kasakit nun. Amen? Yung kanyang mga lumang balahibo, kanya po itong talagang uh, ng kanyang tuka, kanya pong hinuhugot. Maalis lang yung mga lumang balahibo dahil alamdaman niya yung mahina na siya. Ramdam niya na yung kailangan niya ng kalakasan. Kaya bilang tayo Kristiano, ikatlo, yung pong nga, lesson of resilience. Isang musik lang palakpak para sa ating malapit. Sapagkat ang sabi dito, ngunit sila naghihintay sa Panginoon ay magbabagong lakas. Yun ang katangayan ng isang agila. Resilience, mga mahal. Ano ba yung kahulog noon? The capacity of recover quickly from difficulties. Bangat may bagyo, may problema ka, hindi ka, hindi ka, titira, hindi ka tumitira doon. Hindi mo hinaya na sarili mo na tayo ay manlupaypay, tayo ay uh, uh, mabaon na lang o lumubog na lang. Amen? Sa ganong sitwasyon, bagkos, yung, yung recovery agad, mga minamahal, yung katulad ng agila, nagbabagong lakas. Paano ka nagbabagong lakas ang agila sa pamagitan ng pagpakpak pag, na kanyang, amen, na kanyang bagwis? And yung tulad, 103, parang agila, nagbabagong lakas. Anong tinuro doon? yung pagpupuri sa Diyos. Sabi sa 47, ipakpak ninyo ang inyong kamay. Isang musiglang palakpak para sa ating malapin noon. Pagpupuri. Ang aral po doon, yung, yung, resilience. Mabihira ating marinig ito, pero ito po ay napakaganda bilang kristyano, parang agila. Ang sabi nito, nagbabagong lakas. Amen? Hindi tayo, bang ba umiidad ka, ang sabi ng Biblia, sabi ni Apostol Pablo, ngunit yun naman pong pagkataong loob, nagre-renew day. Alam niyo magsabi ng Praise Lord. Bamat physically, mahina ka na pero spiritual mo active pa rin. Hanggat kaya mo maminamhal minamahal, tutungo tayo sa balagawain upang sumamba magpuri sa ating malapay Balik natin kay Haring David, marami kayo sa ay dito na sa bahay. Dahil yun po yung comfort mo mga minamahal. mo, hindi ka mahirapan dahil pinagpala, may bahay na. Wala na ipapanalangin eh, may sasakyan na. Eh, live streaming, okay. mins sometimes, nagkakasala tayo. Mas maigay pa nga sa live streaming, mas mas. Mayroon pang mas mas maganda ang preaching. Hindi po. Dadalo tayo, hindi sa ganda. Amen? Dadalo tayo, utos ng Diyos tayo mag-fellowship sa pamagitan ng ating fellowship, napapatawad ang ating kasalanan sa pamagitan ng ating fellowship, yung worship mga minamal, napakahalaga dahil hindi lang ito para sa ating sarili o para sa Diyos na tayo nagbibigay ng papuri, nag-offering tayo, bakos nice dan Diyos mga minamal, siya naman ang magpala sa atin. Sa, sa ano natin makikita mararanasan, yung tayo dadalo na may sakripisyo at dito sa ating pagdalo, kapag tayo lumuha, maminamahal, magbabagong lakas tayo. Isang bisiglang palakpak para sa ating malapinon. Yung narata tayo na bangamat sabi nga, binabagyo tayo. O, oh, tanggal ang sanga, tanggal ang pride. Amen? Tanggal ang sanga, tanggal ang pangamataas, ang galit. Kasi yan talaga yung dahilan kaya binabagyo tayo. Pero kung tayo'y magkapatawad, amen? Masarap magpatawad. Dahil kung paano pinatawad ka ng Diyos, anumang kasalanan mo, eh bakit hindi tayo magkapatawad? Amen. Ang Diyos ay pag-ibig. Isang musiglang palakpak para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa huli pong talata, mga minamahal, dito po sa aklat po ng Acts chapter 27, verse 18 hanggang 20. Ano yung ating dapat gawin at verse 31? Manatili sa gawain ng Diyos. Manatili sa prensya na ating malapay noon. Praise the Lord. Sa mga gawa, Kabanatang 27, talatang 28, hanggang 20, talong sa 31. At sapagkat lubhang nakikipaglabang kami sa bagyo, nang sumunod na araw ay nangagsimula silang magtapon ng lulan sa dagat. At nang ikatlong araw ay kanilang ipinagtapon ang kanilang sarili mga kamay ang mga sakasangkapan sa daong. At nang hindi sumisikat sa amin ang araw, niyang mga between man at maraming mga araw, at sumasa namin ang isang hindi munting bagyo, ay nawala ang buong pag-asa na kami makaligligtas. At sinabi ni Pablo sa senturyon at sa mga kawal maliban na, na magsipan, maliban si mag, magsipanatili ang mga taong ito sa daong kayo hindi mga kaliligtas Isang malakas na palakpak po para po sa ating pinakamamalapit. Sa lahat po ng gising, sabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Paul Storm. St. Saint Peter, saint Paul, mga minamahal. Apostol Pablo, nakaranas po ng bagyo. Natural storm. Sa gitna ng laut, ilang araw. Hindi sumisikat ang ang araw madilim, talagang malakas ang alhindi, hindi karaniwang bagyo sabi sa ating nabasa. Pero malinaw yung kanyang vision mga minamahal. Yung kanyang pagtitiis. Yung bilang si kristyano, bilang uh, uh, resilience christian. Amen? Na pang naroon sa sitwasyon na mahirap, nasa bagyo. Pero pwede tayong maging masaya. Alam na magsabi pa sa Lord. Kahit tulad sa panahon ng mga apostol, kasama mga lang Panginoon, bumabagyo. Ang malapinong tulog po doon sa kutsyon. Alam na magsabi pa sa Lord mga alagad naman, talagang uh, alalang-alala. Nais na ang Diyos mauminamasagita ng bagyo, magkaroon tayo ng pag-asa. Amen? Huwag tayong masiraan ng loob. May Diyos na tutulong sa atin. Hindi tayo pabayaan ng ating malapay noon. Kahit tulad po na isang patutuo. Sa ako ng Bisaya, bago tayo imawit mauminamahal, yung patutuo ng ating kapatiran, o bagyong Yolanda, kung hindi nagkakamali, mauminamahal, malakas na bagyo, nasa Samar, o Leyte, doon siya nakatira malakas ang bagyo, yung kanyang bangka, panghanap buhay niya, hindi alam niya kung saan niya isisilong, kung saan niya ipupugal o isisip mga minamahal, wala siyang alam na lugar. Ang ginawa niya, naghukay na lang po sa tabing dagat, naghukay siya, ibinaon yung kanyang bangka, kasama ang makina. Yun ang alam niyang paraan para po maging ligtas yung kanyang panghanap buhay. Pero kalakasan ng pagyo, maminamahal, pagising ng umaga, yung, yung, yung lupa sa dalampasigan, buhangin, was out. Yung kanyang bangka, wala na, uh, um, minamahal. Pero bang matano ng kalungkutan, nalalangin sa ating malapit yung pagkitiwala niya, hindi siya pababayaan, pawabaya, pababayaan ng ating dagilan Diyos. Alam niyo po, yung himula ng Diyos, mga minamahal na ang Diyos ay nag-iingat, yung kanyang bangka, na, daan doon, nakarating po sa Bantayan Islands, sa dako ng Cebu. Medyo malayo po yun, mga minamahal. Amen? Na, nakarating doon. Ang nakakita pa, palatang lutang doon sa dagat yung kanyang bangka, yung kanyang kaibigan. Alam ng kanyang kaibigan na bangka niya ay may pangalan. Amen? Meron pa nga yung mga bat number mga minamahal. Alam. O ay nakuha. Walang tao. Yung pala inanod. Doon sa gan ganun kalayang lugar, mga at yung bangka sa Himalang Diyos, wala pong pinsala. Amen? Nakauwi sa kanilang tahanan ng maayos. Gayaan, mag-ingat ang atin pong pinakamamahal na Panginoon. Ano mang bagyo, Natural storm, emotional man yan, mga minamahal. O oh, spiritual storm, talaga nangyayari. Amen? Kahit tulad ng agila, naghihintay tayo sa ating malapino. Ang sabi doon, tumingin tayo sa Diyos. Yung ating vision, hindi sa katitsuran, amen, hindi sa problema, hindi sa kahirapan, aayaw ka na dahil mahirap, hindi po. Tumingin tayo na may Diyos na buhay, makapangyarihan, mga minamal, ang sabi doon, makapangyarihan siya. Amen? God is in control. Manampalatay tayo, hindi tayo paubayanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa pagkakataon ito, tayo po ay umawit. Praise the Lord. Ang sabi po sa awitin, Hallelujah. dumating man ang dilim. Hallelujah. Alam natin mga minamahal, may Diyos na tutulong sa atin at hindi tayo paubayanan po ng ating uh, pinakamamahal na Panginoon. Be Pero minsan nalilimutan, natin mga minamahal ang mga bagyo. Mismo nangyayari sa ating buhay, mismo galing mismo sa atin mga minamahal. Ating sarili, nagkulang tayo, nagkasala, nagpapaya. Ano mang bagyo na dumating, tandaan natin, ang Diyos ay nariyan. Hindi tayo pababayanan ng mahal Tutulungan tayo ng ating nagilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. pagkakabit na mahal nakatunghay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Tayo po'y manalangin. Hingin natin ang habag ng Diyos. Kung wala mang bagyo sa ating buhay, anytime pwedeng mangyari, anamang bagyo, ngunit ang mahalaga, manatili tayo sa presensya ng ating dakilang Diyos. Wala tayong magagawa, maminamahal. Ngunit ang Diyos, malaki ang magagawa sa ating buhay. Hallelujah, hallelujah. Tayo pong magkaisang manalangin upang nakilang Diyos sa banal. Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa matamis at banal na pangalan mo pa Sus. Sa nadalangin ng mga pastor, bilabi iba nalang sumulis sa Delameda, your end-time prophet na mabanal. Maraming salamat sa mga magdabag na ito kami mo. Sa iyo palang Dios. hallelujah. May mga kami po yung sa aming mga pangailangan. Patawarin mo kami sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakamali, pagkakasala. O Diyos, kahabagan mo kami, aming pinakamabahal na Panginoon Sus. O nadalangin na malang pastor, pagpalain mo ang iyong mga anak. Bigyan mo po kaming kalakasan, bagong lakas na nagbumula sa iyo upang kami. Makapagpatuloy, patuloy pang magamit sa iyong malagawain. Makapag-aakin ng mga kaluluwa, malapay pa Pagpalain mo ang mga baguhan, pagaling mo ka lang karamdaman. O Diyos, anamang bagyo ka lang kinakara, Karamdaman, mahala pa Mga problema sa buhay. Hallelujah, kabalisahan, asin, Ipalit mo sa aming puso yung iyong malam na Espiritu, Diyos. Hallelujah. Ito ng aming samot na langit sa matamis at makapag makapagirang pangalaw pinakamamala pa ni Jesus. Aming pinapalayas sa aming buhay ang mga bagyo, storms, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah. Sickness, diseases, unbelieving those. Cast out right now. Hallelujah. Mga mga naman, tayo, patuloy tayong maglihan sa so pag-itipo natin ating mga karamdaman, problema, o bisyong natitira ikasaw po natin, cast out, cast out in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, karamdaman nagpapahirap, vision natin na pagmumura, cast out, kasal, out, cancer, kasal, kasal, hallelujah, problems, cast out, hallelujah, hallelujah, murder problems, cast out in Jesus' name, but begin in Jesus' name, be healed, be healed in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Mga hallelujah. Napakalaga po ng bawat bahagi ng mga Tayo po dumako po sa atin pong uh, sama-samang pagtalon. Tayo po ay tatalon na tatlong beses na humihiyaw ng hallelujah praise the Lord. Ang hallelujah praise the Lord, ito po ay makapangyarihang salita, lingwaheng makalangit, ang kaaway, milya-milya ang pagtakas, ayon sa pangarang ating beloved prayers the Lord. Kaya ito po ay uh, buong uh, pagkitiwala, pananapalataya. Tayo po ay tumulon. Hallelujah praise the Lord! Hallelujah praise the Lord! Hallelujah praise the Lord. Hallelujah praise the Lord. Hallelujah praise the Lord. Lahat po nang papuri paglawalhati, pagadakila pagsamba ay tangil lang sa atin po nga pinakamamahal pinosu. Hallelujah at uh, dito po maminamahal natapos pansamantala ang uh, mga gagawin po ng ating uh, pinakamamahal pinosu. Balik po tayo sa araw ng linggo araw po ng uh, Sunday ating po nga general uh, Sunday holy worship service praise the Lord. Hallelujah at patuloy tayong mag-aakay po ng mga kaluluwa praise the Lord.